Hello mga palalabs! Good morning mga palalabs! Welcome back again to my channel, Bro and She Vlog. Ayan, papunta tayo ngayon mga palalabs sa VENICE GRAND CANAL. Ayan, napakaganda ng lugar dito mga palalabs. Ang lakas makasosyal. Kita nyo naman at sobrang linis. Parang pumunta kami sa ibang planeta sa sobrang ganda mga palalabs. Ayan. Tayo ay taga-squatter at pumunta tayo dito sa lugar ng mga rich. Ayan. So, papunta na nga tayo mga palalabs dito sa VENICE GRAND CANAL. Tingnan natin kung anong makikita natin dito. Dahil lagi akong marami akong nakikitang mga post sa FB na sobrang ganda dito mga palalabs. Kaya, tara mga palalabs, samahan nyo kami. VENICE Corporate Center. Hindi yan dyan, Papa. So, ayan. Ayan yung mga hindi na pa first time, nagkakandaligaw-ligaw na mga parang. Ayan. Wala masyadong tao dito. Ayan, magtanong kayo sa guardia. Dito ka kaya. Ayun, may ako dito. Tanong sila. Saan ba yung parking? Boss, good morning. Saan ba yung parking, boss? Dito na? O, sige, boss. Thank you. Oo. Ayos. Ayos ah. Ayan. Ay, ito nga.
mapapagod kayo, may mga upuan din dyan. Hindi kagaya sa iba, di ba, ang crowded. Siyempre mga palalab, salamat nga po muli sa inyong pagsama sa pag-iikot natin dito sa Venice Grand Canal. Salamat sa panonood mga palalab. See you on my next vlog. At siyempre kung di pa po kayo nakasubscribe, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pang videos. God bless everyone. Love, love, love. Palalab!